It seems that Mr. Gonzales, Mr. Chair, has an anger management problem, no? Sa barangay lang po nila, narami hung blatter concerning Mr. Willie Gonzales. Parang ano to, sampo, no? Sir Dr. Jimmy, uh, Jimmy, ilan dyan ang grave threats sa mga... Isa At po, ang... merong robbery, prostrated homicide, obstruction, perjury, robbery, prostrated homicide, grave threat, violation of... PD-1866, grave coercion, and light threat. So, may grave threat, may light threat. Ito pong nasa half screen po, Mr. Chair, are uh, uh, blotters no? sa barangay po nila. Mukhang sa barangay nila, mukhang hindi rin ma maraming ano, kaibigan si Mr. Gonzales. Siguro si barangay Captain Kalma, kayo po bang barangay kung saan nakatira si Mr. Gonzales? Sino po? Ah, Kapitan Bimbo de la Cruz, ano pong barangay nila? Uh, magandang araw po. Uh, barangay Captain Brillo de la Cruz ng barangay Kirino 3A. Saan banda yan? Saan yan, Cap? Sa Anonas po. Sa Anonas? Quezon City. Doon nakatira si Mr. Willie Gonzalez? Opo. Okay. Please answer the po. question of Senator Jimmy. Presidente niyo po si Mr. Gonzalez sa barangay. Meron po bang mga issue? Talaga ito bang mga blatter na nakuha sa barangay? Sa inyo po yan? Uh, during my time po, uh, way back 2018, uh, nung naupo po ako bilang uh, bagong barangay captain, uh, during my time po, tatlo lang po yung uh, nakarecord sa amin. Tatlo lang? Opo. So yung bago ikaw, meron pang previous, kasi sabo itong hawak ko eh. Hindi po sa akin gano'n. Hindi sa inyo. Pero yung, mula nung naupo ka, lang tatlo. Po. Ano tatlo po, lang po, po yung mga kasong yun? Ay, ito. Para po mabilis, uh, Mr. Kapitan. Okay. Ano po ang kaso na ito? Tungkol ang, ang reklamo po is sa uh, may uh, tumawag po sa 911 or let's say 9122 uh, sa Quezon City. Uh, may tumatagas daw po na langis sa may uh, Doe Street. So agad naman po sa pumunta ng ating mga kapulisan. At uh, pagating pagdating nga po doon, uh, ang sinabi po uh, ni Sir uh, Wilfredo Gonzales ay pinagmumura niya si Kagawad Raul Labera na mga PI bakit sila tumawag ng polis? Kagawad uh, niyo po siya? Sa barangay nyo po ito? Opo. Ilan po? Iyon yung po pangalawa. Yung tatlo pangalawa tatlo yun, yan, di ba? Tatlo. So yung kagawad mismo ang pinagmumura ni Mr. Gonzalez? Uh, ayon po sa nakasulat sa blatter. Sige. Pangalawa? Yung pangalawa naman po, uh, ang komplena po ay si Janabel uh, Mamarodlo sa taga barangay Libis, Quezon City. Ang respondent voice is Sir Willie Gonzales. Ang kwento naman po nito is, uh, to make it short, uh, pumarada po siya sa harapan ng uh, uh, HQ, headquarters ni Ma'am Kate uh, Cuseteng para humingi ng medical assistance. Uh, pagdating sa harap, uh, pinuntahan daw po siya ni Sir uh, Wilfredo Gonzales at pinalipat niya yung motor. Uh, Mingi naman siya ng pasensya. Bigla lang bigla lang daw po siyang sinakal. Pati rin po yung anak niya. Uh, kasama po. At sino yung, po yung, sino yung, sumakal yung anak ni Will, Mr. Si, Gonzales? Ayun po sa, sa nakasulat eh si Sir Wilfredo po ang sumakal. At uh, nalaglag po yung cellphone ng tao. Nabasag po yung cellphone. So dalawa sila magkasama? Ayun si po yung sa, anak, Ayun anak ni Willie Gonzales? Opo. So sinakal siya? Opo. Okay. Yung isa naman po, Uh, February po, 2021 din po. Uh, may silang po itong kwentan to. Uh, ang complainant po is Perfecto Puntanilla, BPSO po, noong time na yon. Ang respondent po is si Sir Willie Gonzales. Pagdaan daw po niya sa DAO, nakita raw po niya si Sir Willie sa oras na yon, at may kinakausap si Ati Banji, at uh, nagsabi sa tao na sino ang sino ang ng CCTV sa barangay nagalit na galit na patanong at may mura at sinabi pag na-tsempuhan ko 'yan patayan Ilan po your honor